Magandang araw po sa ating mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, at sa mga kababayan natin abroad, mga OFWs, magandang araw po sa inyong lahat. Sa video pong ito, pag-usapan natin ang tungkol sa pagtatanim at pagpaparami ng kangkong gamit ang mga plastic bottles, at tatawagin natin itong hydroponic kangkong. Pero kung bago ka sa channel na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-follow ang Facebook page account na Palawan Home Provider. Dahil bottle gardening ito, kailangan natin ng mga plastic bottles. Pwede natin gamitin ang mga 1.5 at 2 liters na bote ng soft drinks kagaya ng Coke, Sprite, Royal, or Pepsi. Kahit anong bottles na hindi na ginagamit sa ating paligid. Sa halip na ito ay itapon, pwede natin itong gamitin para sa ating bottle gardening. Mas marami, mas maganda. Next, kailangan natin ng kangkong. So, mabilis naman pong hanapin ang kangkong dahil nabibili ito sa mga talipapa, sa tiangge o sa palengke. Sa halagang 5 piso o 10 piso, makakabili ka na ng isang ligpis ng kangkong. So, pwede natin itong gamitin para sa pagtatanim at pagpaparami ng kangkong. So, ang gagamitin natin ay ang kanyang katawan bilang binhi. Tanggalan lang natin ang dahon at titingnan natin kung saan may mga nudes or buko ang kangkong, kung saan visible ang kanyang mga sanga o kanyang mga ugat. Pwede rin tayong kumuha ng binhi sa mga kangkong na galing sa ating pinanggulayan, yung katawan ng kangkong sa bandang puno nito. Pwede tayong maghanap ng mga container na pwedeng paglagyan ng tubig at doon natin ilalagay ang kangkong. Siguraduhin lang natin na nakalapat ang pinakababa na bahagi ng kangkong kung saan patutubuin natin ang mga ugat nito at isimulan natin pasibulin. Ganito po siya in 2 days. 2 araw lang po, makikita niyong lumabas na ang kanyang mga dahon. At sa loob lamang po ng 5 days, mayroon na siyang mga mahabang tangkay. Pwede na natin itong ilipat sa ating mga taniman. Dito gagamitin na natin ating mga plastic bottles. Kailangan na natin siyang putulin sa gitna. Pwede tayong gumamit ng cutter or matalim na kutsilyo. Ang gagamitin natin ay ang kanyang katawan at ang bahaging itaas nito para maging soil panel. Pwede natin i-adjust na mabuti para fit na fit ito at maganda ang pagkakalagay. Pwedeng gumamit ng gunting o anumang matatalas na bagay. Sunod na pwedeng gamitin natin ay soldering iron para hindi na tayo mahirapan sa pagbubutas ng mga plastic bottles. Bubutasan natin siya sa gilid at sa kabilang gilid. Pagkatapos pwede nating isilyo na ito para hindi na siya gumalaw at hindi na rin mapasok ang gilid nito ng mga insekto or lamok.
Next, lalagyan natin ng tubig. Siguraduhin lang na mineral water o tubig sa gripo. Pwede natin gamitin. Ito ang magsisilbing supply ng ating tanim na kangkong. Kaya po, tinatawag itong hydroponic dahil po mayroon itong supply ng tubig. Siguraduhin lang natin na lumalapat ang ibabang bahagi ng kangkong sa tubig. Next na kailangan natin ay lupa or fertile soil. Pero sa video ito, ang gagamitin natin ay 100% compost. Pipiliin lang natin yung mga durog na or bulok na ng mga compost. At pwede natin ilagay sa pinakataas na bahagi or sa soil panel. Makikita nyo, nasa ibabang bahagi ay tumutubo ang mga ugat nito papunta sa tubig. At itong tubig na ito ang magsusupply sa kangkong para patuloy na lumago. Ganito na po siya in 15 days. Mahaba na ang kanyang mga tangkay at mahaba na rin ang kanyang mga ugat sa ilalim. Ganito na po siya in just 1 month or 30 days. Masyado nang mahaba ang kanyang mga tangkay, maliliit na mahaba at pwede na itong putulan or itrim or pwedeng pagkunan panghalo sa ating sinigang or gulay. After trimming, tutubo ulit ang mga tangkay nito at lalago ulit ang mga dahon. Ang maganda lang sa hydroponic kangkong ay hindi ka na magsusupply o magbibilig ng tubig araw-araw dahil alam natin ang kangkong ay mayroon ng supply na tubig sa bote nito. At tuloy-tuloy na rin po ang supply nyo ng kangkong. So ganito na po siya in 90 days or 3 months. Masyado nang mayabong at lumago ang kanyang mga dahon. At ito na ang simula ng unlimited or walang katapusang supply natin ng kangkong. Gusto ko lang i-shoutout ang ating mga viewers. Shoutout kay Lourdes Goslow ng Australia. Shoutout din kay Manolito Mata ng California. Shoutout din po kay Napoleon Labarda ng Makati City. Sa lahat po ng nagpapa-shoutout, medyo short po tayo sa oras. Sa next videos na lang po at ilalagay natin ang inyong mga shoutout. Sa mga may katanungan naman po, huwag mahiyang mag-comment sa ibaba ng video ito para masagot namin ang inyong mga katanungan. Maraming salamat po.